Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol Mark Espinosa. Ngayong umaga po, pinag-uusapan po natin ito pong sunod-sunod na mga suspension of classes because of the typhoons na nagdaang mga bagyo po. Tapos ito po, paparating naman yung sunod-sunod na mga holidays naman, mga holidays, long weekend. Hindi lang weekend, pati weekdays, maapektuhan po ito kasi yung December 24, Martes yun tapos Miyerkules 25. Tapos andyan na naman po yung ating pong New Year naman, Idol, di ba? Kaya yung komento rin po ng mga idol po natin po dito, si Ma'am Gianni Sanchez, sabi niya next year na sila papasok sa June kasi wala rin po, hindi din sila nakakapag-aral ng maayos Yung iba naman po, dapat alisin po yung suspension sa school break. Wala naman pong gagawin yung mga mag-aaral Diyan na lang po sila kesa sa bahay at mag-cellphone at gagalang with the BF, ML at COD, doon na lang sa eskwelahan daw. Ngayong umaga po, kasama po natin ang Vice Presidente po ng National Parent Teachers Association of the Philippines. Pakiayos yung pangalan ni Sir Lito Sinieto po. Nandito sa Pangasinan. Pabatiin muna po natin, Sir Lito. Magandang umaga po sa inyo. Good morning, sir. Kita sa amin sa National... Yes, sir. Apo. National PT Philippines. Idol Mark, thank you very much po. Apo. Sir Lito, ito po, sunod-sunod po yung pong suspension po ng klase dahil po sa mga bagyo. Tapos nandiyan pa po yung mga sunod-sunod na mga special non-working holidays, mga regular holidays. Papaano po ang impact po ng mga ganitong sunod-sunod na wala pong pasok, Sir Lito? Actually, itong school year kasi, 24-25, talaga na pong malaking impact sa ating mga calendar days. Mm-hmm. Kasi actually, ang ating calendar days, it's between 180 to 200 calendar days. Opo. Ngayon, dahil sa kagustuhan ng Kagawaran Edukasyon, ay iniksihan nila ang ating calendar days, which is 163 days na ngayon. Mm-hmm. So, ang the onset ng ating school year, 17 calendar days na agad ang nawala. So noon, sabi ko noon nung tayo ma-interview, gawin kung pwede, magkaroon tayo ng Saturday class in order to cope up with the 17 na nawala na calendar days sa atin. So yun po, ang panukala ko noon, magkaroon ng Saturday class in order to cope up. Opo. Ngayon, pagdating naman na itong ating mga nangyari, especially September, October, November, na sunod-sunod yung ating bagyo na hindi lang basta bagyo, malakas talaga, Opo. na nagkakaroon ng suspension of classes na kung hindi lang 2 days, 3 days, sunod-sunod. During our time kasi, ang nag-declare lang ng ating suspension of classes ang Department of Education. Inihintay po, manggagaling sa Central Office ang guidelines and memorandum para mag-cancel cancel noon ng classes. Makikita nyo, mas kalakasan ng ulan noon, nasa classroom pa tayo, magsususpend alauna or 1-2 o'clock na. So nasa loob na tayo ng klase. Ngayon, hindi Alam nyo ginagawa ng mga bata ngayon? Sa Facebook, inihintay na ang announcement ng ating gobernador through an executive order o kaya executive order ng ating mayor. Yun na lang po, hinihintay ng talaga ng mga bata na hinihintay. Pagdating na alas 5, alas 6, alas 8, bago sila matulog, hinihintay na yung announcement magagaling. Nagkaroon na suspension of classes, the executive order number, suspension of classes tomorrow, nakalagay yung date. Pero Sir Lito, to seniorized Sir Lito, may mga instances din minsan na pinipressure na ng mga bata yung mayor at saka governor na magsuspend din ng klase din. Yun na nga po Ang hinihintay na nga lang po ng mga bata, yung number 1, yung signal. Kasi signal number 1, tuwa na sila Pangalawa, manggagaling sa mayor tsaka sa governor ang suspension. Kaya yun na lang dalawa ang hinintay talaga ng mga bata. Kasi nung gagawin nga, tama yung isa na ang sabi nung taga-pakinig nyo, pagkapanood,
na talaga, pagdating sa bahay, ginagawa na lang, cellphone na, gadgets na. Yes. Kaya tuwang-tuwa sila. Oo. Kaya nga po. So yun mga circumstances na nangyayari. Tapos meron pa tayong Fiesta ng Santo, Mhm. Pangasinan Day. Yes. Dalawa yung Pangasinan Day pa. Dati, November 13 lang. Aha. Ngayon, dalawa na. Meron pa tayong sa bayan. Mhm. Kasi yung municipality, meron tayong suspension. Yung Muslim pa, kumisan, dalawa ata sa isang taon. Mhm. Meron pa tayong Chinese New Year, which hindi natin nagagawa noon. So, sabi ko nga, naging short, 163 na nga, nabawasan pa. Pero Sir, So, Sir, tama po Sir yun. Lito, ito pong sinasabi po ng mga pagbabawas po na ito at talagang kung sakaling hindi po nasusunod po talaga o hindi masusunod po itong calendar na ano po natin po, na prescribe po natin, ano po ang implication nito, lalong-lalo na po sa pag-aaral at pagkatuto ng ating mga estudyante? Ang impact po niyan ulit, kawawa yung mga bata kasi kaunti ang natutunan. Mhm. Paano na mangyayari sa susunod na baitang? Mhm. Paano yun? Correct. From grade 5 to grade 6. Lalo na mathematics natin, simple lang mathematics natin noon, mas elementary, high school. Ngayon, advance na sila, may problem solving na. So, talagang malaking impact. Tapos sa science pa, although sa English, pwede pa sila mag-adjust, pero ang number one impact din, science, mathematics, English, yun ang Pilipino, the pandiwa, whatever it is, pandiwa, pa something ganoon, panuri, so, paulit-ulit lang naman. And then yung mga aral pan, which is naman kwandon. So yung tatlong impact na subjects na makikita natin noon nakaraan na survey, out of 72 ata, number 70 tayo. Mhm. So this is, mamaya magkaroon ng survey ulit, bababa. Kasi walang natutunan yung mga bata. Mhm. Maski sabihin nila, modular distance learning. Opo. Pero modules pa rin yun. Kaya ang problema sa modules, pwede mong tignan sa Google, yun na yung answer. Pwedeng dayain, oo. Nandun na yung answer. Oo. Kaya nga, nung pandemic, alam nyo, out of 40 students, baka 35 honor students. Yeah. Pinakababa nila, 90. Kasi, Correct. kinukopya na lang sa kapitbahay, Aha. o kaya tinuro ng ate, kuya. Kasi, pag sa kapitbahay, kasi yung parents nagtatrabaho. Mhm. Pagdating sa bahay, baka tamad na yung bata, sila rin tamad na rin. So yun nangyayari sa ating distance modular. Mhm. Ngayon, ang isa rin na dapat isa rin, bayad group chat ng mga bata. Oo, yung Kaya GC. ang group chat, wala akong nakikita pa na sinesend ng kanilang teachers, yung mga dapat activity during that period na wala. Mhm. Sana, halimbawa, mayroon sila activity for today na bawat subject, sana sinesend sa group chat para may gawin ang bata. Correct. Activity. Kaya wala eh. Wala. Nasa bahay lang sila. Anong ginagawa? Pagising, almusal, gadget na, tanghalian, sasabi mo pa sila. After tanghalian, gadget, dinner, gadget pa rin bago matulog. Pagdating ng gabi, tapos na. Mayroon ng declaration ng mayor tsaka governor, tuwang-tuwa na the following day. So sana, ang remedy sana dyan, remedies, bagyan sa group chat, mayroong group chat sila, bawat section na mga bata. Tapos may mga Mayroong group activities chat na ibibigay. May mga activities na ibibigay. Oo, Sir doon na Lito. ibigay yung activity. Oo, bigyan ng activity ng mga bata through group chat. Okay. Oo, bawat subject, wala tayong nakikita. So, tama po yun at damo sana suspendin na yung school break, that is 1 week. Mhm. To cope up with the nawalang araw. Ngayon, noon kasi, during that time, no nakarang Defense Secretary, hanggang nakaraan, 45 minutes lang bawat subject. Mhm. Ngayon, nung dumating na itong si Senator Angara bilang Defense Secretary, ginawang 1 hour na. Binalik sa 1 hour yung ating subject. So, bawat subject na ngayon, 1 hour na. So, yun ang isang way of to cope up with such nawala sana. Okay. And then, at least, nawala na rin yung during that time of kay BP Sara noon as DP Secretary, yung Catch-up Fridays. So, wala na akong naririnig with regards to that Catch-up Fridays na sana yung Friday na yan, gawin ng regular classes. Yung Catch-up Friday kasi parang PE, laro-laro, ganun sa Friday. So yun ang nangyayari. I hope na nawala na rin yun.
kasi sayang isang araw kasi Oo. dami nang nawala. Okay. Opo. So dito, bukod po dito po sa mga susunod na suspension of classes, ano pa po yung talagang ano po ngayon, nakakaapekto sa pag-aaral at saka pagkatuto po ng mga estudyante? May impact po dito, for example, yung po bang mga conducive learning environment na meron po sa estudyante po, mga paaralan po natin, Sir Lito? Ang isang impact dyan sa kawalan ng mga bata sa kanilang pag-aaral, kumbaga kakulangan sa kanilang pag-aaral. Mhm. Ang nangyari kasi, ginagawa ngayon na reason in order to lack of classrooms daw. Mm. So, ang nangyayari, may mga schools, especially junior high school. Ang junior high school natin ngayon, ang nangyayari, lack of classroom daw. May batch na MWF, mayroong isa TTH Mhm. ang nangyayari daw. Mhm. So, yun ang malaki impact. Halimbawa, ngayon, MWF ka, yung ibang sections, TTH naman. The following week, yung mga naging MWF, maging TTH naman, yung TTH next week, maging MWF. Yun ang malaking impact sa mga regular classes. Mga regular classes kasi meron tayong dalawang special class yung Science and Technology, Mhm. Engineering, yun ang special class, and then special class on the arts naman. So dalawa yon. So regular ang kanilang pasok. Ang kawawa doon, yung mga regular class na hindi, yung mga estudyante na hindi napasama doon na special class. Mhm. So sila, ang regular class ngayon, nangyayari MWF, TTH, ang kanilang schedule. So yun sa malaki impact sa atin na mga bata. Although siguro binibigyan sila ng whatever activity, but still, na ginagawa na lang sa bahay. Iba rin kasi yung magkaroon tayo ng face-to-face of classes, iba rin po yun. Mhm. Okay. Yun ay sa malaking impact. Yung pong mga kawawa. yes po. So dito ito pong mga existing po natin po na mga subject po ba ngayon, sapat po ba ito para po ma-improve po yung ating pong critical thinking ng ating mga estudyante, o meron po ba kayong mga pinag-uusapan sa inyong association na dapat maidagdag at mabigyan ng tuon na pansin na mga subject po sa susunod na school year? Ang sa atin po kasi, so yung aming presidente, then yung mga kasama namin na officers, naimbitan kami sa Congress kasi sa Senate naman, Senate kasi si Juan, ang ating Senator Gatchalian, ang kanyang committees on education. Sa lower house naman, may mga committees na in charge sa Juan. So naimbitahan na kung ano man yung nagbibigay tayo ng ating mga comments sa kanilang mga panukala. So, yun. Sana po, yun nga po sa atin, kailangan mag-sacrifice ngayon. Itong mga remaining calendar days, mag-sacrifice na yung mga bata, magulang, saka mga guro na to cope up with such na walang calendar days. May mga na rin po, mga schools na alam ko, I don't know kung marami yon or ilan lang. May mga schools na nakakandak sila ng Saturday class. Ngayon, opo, may mga ganon. Pero ewan ko kung ilan ang nakakandak ng ganon sa Kalasyaw, parang I don't know if isa lang ata or whatever it is. Meron akong narinig na magkaroon sila ng Saturday class the previous days. Opo. Okay po. So ano pa po ang ginagawa po ng inyo pong association po ngayon para just to make sure na tayo po is conforming into the policy of the DepEd, ang mga eskwelahan at ang mga parents po ay maging supportive po dito po sa sa mga direktiba po na ito. Kasi baka mamaya may mga ibang parents din na natutuwa din kapag walang mga pasok yung kanilang mga estudyante dahil menos gastos. Sir Lito. Kasi po yung isa naming tinitingnan na itong matatag na Republika, that is Gloria Arroyo that time siya presidente. Ngayon naman kay BP Sara na kumbaga sinalo na lang ng ating bagong Deputy Secretary yung pong matatag na curriculum
ang matatag na curriculum, so this school year is kinder, grade 1, grade 4, and grade 7. So mayroon silang binago yung curriculum. Mhm. Doon sa grade 1 up to grade 3, there's only certain subjects na kanilang binawasan ng kanilang subject. Mhm. Pagdating ng grade 4, matatagtagan ng subject. Grade 5, until such time, grade 5 or grade 6 ata, full na yung subjects. So Okay. yun, at tinitignan natin na ma-revisa yung mga curriculum na ginawa sa matatag na curriculum. So ang mangyayari naman, next school year, kinder, grade 2, grade 5, grade 8. Yun, ang mayroong curriculum na naman sinusundan. And then the following year, grade 3, grade 6, and grade 9. Ganon. And then babalik. Yun ang sana, yun ang makita ng ating bagong Deputy Secretary na sana baguhin yung curriculum na yun, matatag na curriculum na tinitingnan natin na napawasan yung mga subjects. Noon, sa atin noon during our time, ang grade 1, 7:30 to 11:30 and then 1 Yes. o'clock to 4 o'clock. Ngayon, hindi. Umaga lang ang grade 1. Binawasan. Until such time, mayroong certain quarter na 1:30 to 2:30 ulit. So, hirap sa magulang, hirap sa mga estudyante. Kasi, babalik ka na lang sa hapon, isang subject na lang. Yun po, 7:30 to 11:30, certain quarters, and then pagdating ng certain quarters naman, third quarter, something, yun na po, iladagdagan ng isang subject, which is, hindi naman maganda kasi isang subject na lang babalikan sa hapon. Oo. So Yun ang dito, pagkakaiba ng Opo. ating. Sir Lito, bago maubos po yung oras po natin po, gusto ko lang tanungin na, Sir, makakatulong po ba ito pong pag-alis po sa ating pong mother tongue sa medium of instruction? Actually sa akin, malaking impact kasi. Why? Mother tongue. Sa atin sa Pangasinan lang, sino na talagang nagsasalita ng Pangasinan? Central. Which is supposed to be Pangasinan. Yes. Lumibot ka, mga term is halo na. Pagdating mo na. Sual, halo na. Papuntang Alaminos, papuntang ganon. So, may mga Ilocano na. Ilocano, So, yes. siguro out of the something na kwan, Ilocano na. So, siguro baka 30% na lang out of the 100% na bayan natin sa Pangasinan. Yun na lang ang pure na Pangasinan. Yun na lang all the rest, siguro mga 30% din, yung mix, and then the 40% pure Ilocano na. Kasi sa amin, Calasiao, Santa Barbara, Urdaneta is full na yan. Na Ilocano, papuntang ganon. Rosales, and then all. Pagdating mo sa kaliwa, Binalunan is Pangasinan. Pagdating mo na po Surubyo, mix na. Ganon. Sa Kwan naman, pagdating mo ng Manawag, mix na. Pagdating mo ng Lawag, Ilocano na. So, kumbaga, dapat talaga pagtuunan din wag alisin yung mother tongue. Kasi we are people with mixed ethnic culture. So kung alisin mo yon, paano na yung mga iba mawawala yung isang kultura, dialect na talagang kinagisnan. Dapat sana, ewan ko kung bakit inalis, sa atin nga noon, during our time, talagang Pangasinan. Yung walay manok kong taras, kwanturang tangkansyon ng saman, Walay manok kong dapat ibalik. taras. Yan. Magsakyaman lamulag. That's it. Wala. Si Mama Vicente, ngayon na sisiw, kwantura ng sama, yung mga, kung gano'ng mga bagay para mga tula or what do you call that, doon. Sana may balik kasi may mga kanta tayo na talagang original na song. Pero Sir Lito, Nathan, may yung alam nila na Pangasinan song, may parody song. yung amay kalukuan. Kalukuan lang. May marag kansyon tayo. Wala le plaka to amo.
medyo marakap irama, may meeting ka, kantura. Sig letters hanggang Disyembre. Yan lang. Anyway, Sir Lito, siguro we could have another set of interview. Mensahe na lang po ninyo sa lahat po ng mga nakikinig po ng mga parents, teachers at mga estudyante po. Hinggil po sa usapin po na ito na wag po sila maghinayang kung aalisin po sakali itong kanilang 1 week break. Dahil at the end of the day, it's a long-term benefit naman sa kanilang pagkatuto. Go ahead, Sir Lito. Yes, apo. Sa ating mga bata, mga mag-aaral, pagtsagan po natin na magkaroon tayo ng break. Yung break, alisin na yung school break. Kasi marami na kayong araw na talagang puro gadgets na lang ang ginagawa nyo. Yun. Sa ating mga magulang, konting sacrifice sa pag-attend at pagsundo ng mga bata, sakripisyo lang. Kasi 1 week lang naman yan na supposed to be break. Sa ating mga teachers din, sana rin po, ang teacher, sabi nga nila, is a noble profession. Noble profession tawag natin noon. I don't know na ngayon if it's noble profession. Kasi there are times, sabi nga nila, yung mga ibang teacher, pagdating ng 60, sabi nila, magre-retire na ako. Sabi, ma'am, bakit po? Ang tigas na ng ulo ng mga bata, kung minsan may dalang gadget sa school, hindi mo nakikita, malalaman mo na pag umikot ka, sabi nila. So ang concentration ngayon ng mga bata is talagang sa gadget na, TikTok and all that. Kaya sa ating mga teachers na 1 week lang naman, pagtsaga na lang natin na turuan yung mga bata face to face. Sabi ko nga, teaching or being a teacher is a noble profession, sabi nga po nila. Yes. Kaya pagtsagan po natin na mawala po yung 1 linggo lang naman. Ang dami na rin nating naging bakasyon eh. Correct. Maraming salamat po, Sir Lito Sinieto, and thank you for taking our early invitation, Sir Lito. Basta kayo po, Idol Mark, anytime po. Okay, of the day. mabuhay po kayo. Thank you. Sir Lito Sinieto, Mabuhay din po, Ali IFM. ang vice-presidente po ng National Parents Teachers Association of the Philippines. Idol, susunod na po RMN News Nationwide, the sound of the nation, at magkarinigan po tayo. Ako, magbabalik po ako sa... Wala pala ako 1 week next. Pero syempre, tuloy-tuloy po ating pong balitaan po, syempre. At magkarinigan tayo sa Lunes po ulit. Pero itong bukas po ay may prime edition pa rin po tayo. Makasama nyo po dyan ang ating pong mga ibang idol na anchor pa rin po, syempre. Sa ngalan po ng buong